bago ligo si Tito. Pwede na ito. Kaya ka pa yan. Saan ang yellow dyan? Ilan dito? Ito mo. Nag-ubay na. Paano yung pambay sunog ang yellow na? Dito may ito mong yelo? Wadang metong mo yelo. Marami na kita dyan.
Hindi, kumakayang pang kungilog na. Kaya ako na. Ay, gusto, palit mag-elo pa student yan, sir yan. Pwede na po rin. Digdagan kayo. At pong sitaw kita. At yun, leben nyo na. Yung dapatin. Lagi ako na rin bayabas na ma. Marampo din tamulag, ay kandos. Oh. Dar, nakamunta dar. Sali ko sigaryo. Karilyo po. Ano ko po si Cindy? Salido. O sige po. Alam, bisi. Limingat ko po. Nor kayo ba to? Nakita po. Hindi pala kayo. Metong pa. Pakman nyo kape no, manyaman lang. Hindi ako nakakita ko na po.
Deng, tawagin mo si Lolo tsaka si Lola. Kain na tayo. Lagapak niya naman ang pinikanin ni King Kanan. Kentula. Ang nanay mo. At kayo kayo, ikaw mong iyo tayo. Manigap ka sa bot. Jen. Masarap, tinok lang yung uran, ma. Pag ilupan mo yung sabo. Kayo ilupan mo yung sabo. Kaya kini mga tamte. Ba, kabayan matwa. Ayaw mo. Yaman sa sampot na. Lutong kay, lutong bundok. Lutong bundok. Yaman. Yaman. Tabay. Mahal ko manam. Oh, pinanakakit. Si bulang lang ay bulang lang pero sa pinasali sa sampot. Wow. Siligang.